na, matitig na may pakete. Akala mo malaki, pero pag binuksan mo, puro hangin. Ako na nakapunan yan, yung mga samahan ng mga supermarket eh. Oo, Sila, kahit sila, aminado eh. aminado sila dyan, oo. Kasi nagtataka rin ng mga mamimili. At nagtatanong sa kanila, katulad ganito na lang po itong laman itong para yatang konti na po ang hindi na mabigat. O, tingnan nyo tayo. Ano sasabihin ng mga supermarket? Yan ang pasa sa atin eh. Yan ang mayroon sila. Oo. Oo, kumbaga, pagkaganyan ko yung turuan na lang eh. Nagkakaturuan na lang. Eh, hindi naman umano lalagpas sa 10% yung idadagdag sa presyo ng mga produkto. Pero magkagayon para doon sa mga nakapanayam natin, eh, ramdam pa rin yan. Miyerkules. Maliit naman yung kinikita, yung mga minimum wage earner. Pakinggan natin yung tinig ng aking mga nakapanayam. Opo. Kailangan, ayos ang paglalagay nila, yung
they still have aided rest after all. measure to address government. Lack of funds. Almost economic growth without increasing national debt. Madagdagan na naman po ang ating utang. Seems like things are very good. Oo. Ilan na para kay Kong dyan. Para kay Kong dyan. Para kay Mayor dyan. Sa mga diwaling politiko. Naman. Centipede 2, 8, 10, 12, 16 million. Objective is believed to provide social health insurance and risk protection to all Filipinos. Was the executive and legislative department's way of creating the best a fiscal policy to boost economic growth. Instead of this, for burdening the people with new tax measures, it is a common sense approach that does not violate any law, much less the Constitution, in any way. I assure the Honorable Court and the people that, contrary to what has been portrayed by some critics, there was no dark or sinister plan behind the transfer. Melo del Prado sa Super Radio DC2. Dinig po ni Atty. Paula May Tagyeg. One Piece freshly. Ang ating sunod-sunod General Menardo Guevara, mga kapuso, ang ating book at text connect 0917-594-5941. Ang aming social media accounts ay niyo pong subaybayan. I-follow po ang ating social media accounts. Hanapin po ang Super Radio TCPP sa Facebook, sa X, na dating Twitter at sa TikTok. Hanapin din po ang Super Radio TCPP sa YouTube. At mag-subscribe, mga kapuso. Mag-ingat po kayo sa inyong katabi. At sa kahit sa hindi nyo katabi. Yan, may tipisig pala. Bago ito ay ng galing sa Chinese chat po ito, ha. Sabi ng PNP po, i-review na yung mga value. Executive Optical with over 300 stores nationwide. EO Executive Optical. Love your eyes. Alabay! 38 na po ng umaga. Wow! Miguel Delgado? Nanalo! May text dito, 997. Kumain ng biskwit. Kaya wala bata pa. Anong pangalan eh, parang kilala mo. Kaya kilala natin to. Lagi may baon ng biskwit eh. Nung bata pa siya, baon niya, biskwit. Hanggang sa tumanda at nagkatrabaho na may biskwit pa rin sa kanyang bag. Yun daw, biskwit Grabe, na no? niya ng Sobra. araw pa. Ngayon, pinakain pa rin niya. Yung mga isang daliring ang laki ng plastic ngayon. Pitik ko na lang yun. Malaki pa ito. Phantom! Yan. Malaki pa ito. Maliit pa yun. Ang kalahati nito. Puro keke-pent again. Ito yun eh. Kahit na ano, patong mo niya. Yung biyak pa rin yun eh. O yan eh. Pero lumiit yung kanyang, ano pa rin, malutong pa rin. Pero maliit na. Tawag na stringflation. Teka muna. Dito tayo sa bigas, mga kapuso. Wala na daw kartel ngayon. Ang tinutulungan Calabaza. kung mahuli nila. Sana may mahuli naman kayo, no? Tagal na niya, no? Ang pinag-didiskitahan ngayon ay kayo na daw mga retailer. Mr. Rocky Managtan, spokesperson ng Grace Retailers Confederation of the Philippines. Nasalit ka na. Kaya nga, Mr. Managtan, morning. Oo. Good morning po, kami na.
naman po ay sabi ko nga po nakabali ko sa presyo ng 1 basket. Kung mababa naman, wala po kami yan para pwede natin kita kayanin. Tama po, dahil ang pinag-usapan dito sa maximum suggested retail price ay hindi naman yung mga local na bigas po, mga imported na gusto po ito eh. So, Tama po. sa Marso po, 20 pesos na lang daw po. Pag tumpok na Marso, ang ating suggested retail price. Ganda!